Pero umaga po muli sa inyo mga kapatid. Alam niyo ngayon, maraming karamihan meron ng mga social media, may mga kampero sa Facebook, ako kasi meron. Ginagamit ko ito actually sa aming trabaho. So hindi ko sinasama yung i-preach dito tungkol na sa trabaho. Pero kapag binubuksan ko ito araw-araw, meron dito mga nagsisend ng quotations about God. Siguro may mga friends kayo naman na araw-araw nagbibigay ng mga quotations about God. Marahil iba't ibang pagkakakonstruct, pero ang pinaka-concept is that God is love. God is love, that our God is love, etc. Puro yun ang bottom line. Na wala namang mali doon, tama naman yun, that our God is a God of love. Pero huwag natin kakalimutan, kapag sa pinag-aralan natin kanina, that our God is also a God of judgment, a God of justice. At itong pag-aaralan natin ngayon sa God, our God is a God of love and justice. So hindi pwede magkahiwalay yung dalawang yun. At napakalinaw ng natutunan natin kanina na ang original pala na kabanalan, merong spiritual goodness at maaaring makagawa din ng kasalanan. At ginamit nila Eve ang will na ito, ang free will na ito, kaya sila ay bumagsak sa kasalanan. At pagbagsak sa kasalanan, alam natin na bondage na ng sin ang lahat ng tao. At dahil bondage ng sin, lahat ng tao, paano na ang kaligtasan? Kaya ang Diyos Ama ang nagsugo sa kanyang bugtong na anak para sa ating kaligtasan. Ang sino man ang magsisi at manampalataya, ito ay hindi hahapunan. Pero yung mga nag-reject sa mga ganito, hindi nagsisi, hindi sumampalataya, ito po ay hahapunan. At kapag ang Diyos ang humatol, alam natin ito ay matuwid na paghatol. Hindi maaaring magkamali ng Diyos ang mga paghatol. Hinahanayan ko po kayong magbukas ng inyong Biblia sa 2 Peter chapter 2 verse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. Second Peter chapter 2 verse 9. Then the Lord knows how to rescue the godly from trials and to keep the unrighteous under punishment until the day of judgment. No, bago po ang lahat, manalangin po muna tayo. Diyos Ama, muli, hinihiling po namin ang iyong presensya upang tayo po ang mag-interpret, ang magsalita ng iyong mga salita sa amin ngayong umaga. Nawa Panginoon, tulungan mo po kami na intindihin ito at huwag mo pong hayaan na lumagpas kami sa turo o magkulang. Dahil ang iyong salita ay kayang tumayo mag-isa. Nawa Panginoon, pakilusin mo ang iyong banal na espiritu upang kumausap sa amin, magturo, mag-review, at nawa, pagdating ng huli, kayo po ang maluwalhati at magkaroon ng kaligtasan sa aming kalagitnaan. Maraming salamat at nagbibigay ka ng isang araw upang kami ay magpahinga sa iyong pangalan. Lahat po ito ay hihiling namin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. So dito po sa sulat ni Pedro, sa 2 Peter, chapter 2, verse 1, nagsimula siya kung paano magkakaroon ng isang false teacher. At ang false teacher na ito ay mag-infiltrate sa churches. At ang worst, sila po yung magdadala ng nakakapinsalang mga pagtuturo at marami daw ang magtitiwala sa kanila. Nakita natin kaninang umaga kung saan nanggaling pala yung mga doctrine na yon, from Pelagius, inadopt ni Arminian, na doon nag-base si Wesley. At doon naman, nag-base si Finney. So itong katuruan na to is highly accepted sa lahat halos ng churches. At ngayon walang nalaman na meron palang Baptist na naniniwala din doon, which is General Baptist. So ito po ang nakakapinsalang mga doktrina. Dito nagsimula si Peter. So, sa panahon ngayon, talagang kukunti na lang ang sound doctrine. Actually, karamihan, ito yung altar calling, prosperity, etc. Sobrang bihira na lang ang sound doctrine. And in fact, kami, mag-asawa, meron kaming experience before, hindi ko nasabi ko sa church, na bawal daw kami maka-offend. Kasi si Chai Denon, nag-preach, nagsalita siya, nag-share siya about revelation. Bawal daw sabihin ang revelation. At bawal daw magsabi about hell and judgment. Kung titignan natin mula Genesis up to Revelation about God's judgment, ano babasa natin? God's love and God's judgment. Bakit kailangan yung God's love lang ang ating pagtuunan ng pansin? Nang sinabi ni Peter na ang mga hatol sa mga ito ay hindi delayed. Ang mga hatol sa mga ito ay hindi daw natutulog. Darating, mukha lang delayed, pero darating. Kung sa ngayon, it seems that they are winning. Kung mukha silang prosperous ang church, kung mukhang mayaman, mukhang blessed, darating ang hatol dito. Huwag tayong maiinggit. Hindi sa dami ng iglesia malalaman kung blessed ang iglesia o hindi. So darating ang hatol at hindi ito naantala. Dito sa binasa natin text, this is actually a conclusion. Conclusion siya. Kaya nagsimula siya sa then. Actually sa ESV nagsimula sa then, kung gayon. Pero sa King James, hindi, walang nakalagay ng simula. But if you read from verse 1 to verse 8, malalaman mo na conclusion pa rin talaga siya. So meaning nito, yung if-then statement, napakahabang if-then statement. Sabi, if God did not spare His angels, if God did not spare the ancient world, but spare Noah, if God did not spare Lot, Sodom and Gomorrah, but saved Lot, ito yung then, conclusion. Then, the Lord knows how to rescue the godly and reserve the unjust for punishment until the day of judgment. So, conclusion siya. So, ito po ay both warning and encouragement. Warning that no one can escape God's judgment. Lahat po ay haharap dyan. And this is also an encouragement sa mga mananampalataya na mag-persevere sa katuruan, mag-persevere, huwag sa kalayaan na bumagsak, mag-persevere tayo dito sa goodness. Huwag mainggit dahil may kahatulan. At dito meron tayong makikita natin ang karunungan ng Diyos. Dalawa ang sinabi dyan. Dalawang punto. The Lord knows, marunong ang Diyos na magligtas ng mga banal. That is our first point. Marunong ang Diyos na magligtas ng mga banal. Saan daw ililigtas ang banal? Bakit kailangan ba ng kaligtasan ng mga banal? Sabi dito, sa pagsubok or trials. Now, sa ibang salin, sa King James, ang ginamit dyan, temptation. Temptation. Pero sa ESV, sa Tagalog, ang ginamit, pagsubok or trials. Now, nung tinignan ko ang Greek, ayokong marunong. Hindi ko nga kayang banggitin. Pero ang meaning ng temptation sa King James is adversity, difficulty, misfortune, which means trial ka rin. So yun na lang gamitin natin, which is trial. Parehong meaning. Dito nakita natin kung gaano karunong ang Panginoon dahil alam niya kung paano magligtas ng godly at alam niya kung paano magbigay ng punishment sa ungodly. Which means, alam ng Panginoon kung sino ang godly at ungodly. Alam niya. Dahil ang godly at ungodly, nakatira yan sa isang mundo. Pero alam niya, segregated, kung sino ang mga godly at ungodly. Alam niya kung sino ang mga tunay na mananampalataya at hindi. Dahil kung hindi niya alam, paano siya makapagbigay ng matuwid na paghatol sa mga ungodly? At paano niya isisave ang mga godly? So alam ng Diyos, you can fool other people, but the Lord knows. You can even fool the pastors, but the Lord knows. Alam niya. And because we are living in the same world, hindi po exempted ang mga godly when it comes to trials. Kung nagbigay ang Diyos ng trial, calamity, or kung ano pa man, sakit sa mga ungodly, hindi po exempted ang ungodly dyan. Iisa sila. So we are not exempted. Ang ganito ang nangyari nung times na sinabi dito ni Peter about Noah nung nagbigay ng flood si God. Affected si Noah eh. Kaya nga pinagawa siya ng ark eh. Kung hindi, affected siya. And same thing, bago dinestroy, bago nagkaroon ng destruction sa Sodom and Gomorrah, affected din si Lot. Kaya nga nagbigay ng warning kay Lot. Kunin mo na yung mga anak mo, etc. Malis na kayo. They're living on the same world. And again, bago natin na himayin ito, gusto ko lang ulit balikan yung kanina, when we say godly, when we say banal, hindi po ito nagpakabait para magkaroon ng kaligtasan. Nakita natin kahit anong gawin natin, we are in bondage of sin. So hindi sila banal kaya sila naligtas. Ito po ay biyaya lamang sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng gawa. Nakita natin na ang Diyos lamang ang kayang gumawa. So hindi sila nagpakabayat kaya sila naging godly. Tanging ang Diyos lamang ang gumawa nito. Now, itong mga godly na sinasabi natin, tignan natin muna yung deliverance and later tignan natin yung punishment sa mga ungodly. First, yung deliverance ng mga tao niya or yung mga godly. Meron palang kaligtasan. Unang-una, binigyan tayo ng sample dito, which is the sample of Noah. Makikita natin ito sa 2 Peter chapter 2, verse 5. 2 Peter chapter 2 verse 5. If he did not spare the ancient world but preserved Noah, a herald of righteousness, with 7 others, when he brought a flood upon the world of the ungodly. So para kanino yung flood? For the ungodly. Pero syempre affected din dito. Sa trials, hindi exempted ng mga ungodly. Sa Genesis chapter 6 verse 5, nakita ng Diyos na napakasama ng tao. Genesis chapter 6 verse 5, at pati daw ang puso, lahat ng haka-haka, lahat ng imagination ng puso ay super sama na daw. Kaya sabi ng Diyos, lilipulin ko lahat ng tao, lahat ng ginawa kong tao, lahat ng hayop, lahat ng gumagapang, lahat ng lumilipad, lilipulin ko yan. Lahat, walang makakaligtas sa punishment or sa judgment na ito. Sa paghato nito. Para mas malinaw siguro, buksan natin yung Genesis chapter 6 verse 9. Genesis chapter 6 verse 9. These are the generations of Noah. Noah was a righteous man, blameless in his generation. Noah walked with God. Sa ibang salin naman, sa King James, ang sinabi, Noah was a just man and perfect in his generation. So, akala ko ba, walang righteous? Akala ko walang perfect. Sino mo pala perfect? Kanina, hindi. Ganyan ang pag-aralan natin. Balikan natin. Umurok tayo ng konti sa verse 8. Genesis chapter 6, verse 8. Ano sinasabi niyan? Noah found favor, or Noah found grace in the eyes of the Lord. So, it is only by grace. Hindi perfect si Noah. Pero, kaya niya magkaroon ng spiritual goodness at kaya niya rin bumagsak. Tulad ng napag-aralan natin kanina. Okay? So, sana malinaw po yun. Biyaya ito. Yung katuwiran ni Noah, ay resulta ng grace or biyaya ng Panginoon. At dito sa 2 Peter chapter 2 verse 5, nalaman natin na he is a preacher of righteousness pala. Preacher pala ng righteousness si Noah. Alam niyo, napakahirap maging preacher ng righteousness. Lalo-lalo na sa time kung saan ang tao ay punong-puno ng kasamaan. Na pati ang puso, ang imagination ng puso ay puro kasamaan. So isipin niyo, sila lang, si Noah lang ang naligtas. Magpipreach ka sa lugar kung saan ang lahat is against you. To think na marahil pinagtatawanan siya noon, marahil hindi siya pinakikinggan, hindi natin alam. Pero according to Matthew chapter 24 verse 38, kahit huwag na buksan, sinabi na noong time ni Noah, before the flood, ang tao ay nagsasaya, kumakain daw, umiinom, nag-asawa. Ginagawa nila ito until Noah entered the ark. So imagine, bago dumating ang great flood, lahat ng ito nagpapakasasalan sa puro saya dahil wala namang paghatol, hindi darating yung paghatol. And to think na ang ark ginagawa sa Bible, ang bilis, chapter 7, gawa na. Pero 100 years or maybe more, I don't know. 100 taon, pinagtatawanan na. Ano ginagawa mo dyan? Gumagawa ka na ano pa ba? Prepare for doomsday? Anong ginagawa mo dyan? Anong righteousness? Anong repent? Eh wala naman dumarating, 100 taon na, yung mga baby, patanda na. Napakahirap mag-preach nun. Pero si Noah, kailangan sumunod pa rin sa sinabi ng Diyos. Darating ang judgment. Darating ang judgment. Kahit na sinong bumangga sa'yo, you have to preach the righteousness. Even in the midst of these people. Now, isang hamon to para sa ating mananampalataya na we need to share the Word of God kahit na mukhang kakatawanan tayo sa isip ng iba. Hindi natin hawak ang isip ng iba. Pero tayo, it's our responsibility to share the good news. Until the flood came at namatay lahat. Lahat ng gumagapang, lahat ng lumilipad, lahat. But, ni-rescue ni God ang isang godly people, ang isang godly person with his family. So, 8 sila. So, ang Diyos marunong magligtas ng godly. Same trials na darating sa atin, pero may kaligtasan na ibinigay ang Diyos for the godly. Dahil marunong ang Diyos, hindi niya hinayaang mapahamak ang mga kanya. Na kung paano na meron tayong ano kaya pwede natin matutunan sa buhay ni Noah? Maybe don't give in to peer pressure. Siguro huwag kang sumang-ayon sa mundo. Kahit na wala ng sound doctrine, kahit na mali-mali na, kahit na sinasabi na we have the same God, siguro dapat huwag tayong sumang-ayon. Hindi ko siguro, pero dapat talaga huwag sumang-ayon. Ipangaral ang matuwiran. Kahit karamihan ng mundo ay maling doktrina na ang pinaniniwalaan. Do not go with the flow. Ito ang mahalagang binigay sa atin ang aral from Noah. At mayroong kaligtasan ang godly. Don't be afraid. May kaligtasan po na binigay ang Diyos. Marunong ang God. And second, sa buhay naman ni Lot. Sa buhay ni Lot, makikita natin sa 2 Peter chapter 2 verse 7 to 8. 2 Peter chapter 2 verse 7 to 8. And if he rescued righteous Lot, greatly distressed by the sensual conduct of the wicked, for as the righteous man lived among them day after day, he was tormenting his righteous soul over their lawless deeds, and that he saw and heard. Nawalang natin na si Lot ay nabuhay talaga sa loob ng Sodom and Gomorrah. At sinabi dito na he is greatly distressed sa mga mahalay na ginagawa, mahalay na pumumuhay, sa mga kasamaan, ng mga nakapaligid sa kanya. Ano kaya yung feeling na ganito? Sa araw-araw, nandun ka sa gitna, lahat na nakapaligid sa iyo masama. Nung imagine niyo kunyari sa loob ng bahay niyo, may isang taong nagger. Kunyari, habang naglilinis, yung bunganga, salita ng salita. Araw-araw, ganun. Habang naglilinis, ganun. Or kung meron kayong kasama sa bahay na mura ng mura, or kung meron kayong kasama sa bahay na every night, nag-iinuman, puro halayan, wala ng respeto, anong mapipil niyo? Ang taong righteous will feel great distress. At ito ang na-feel ni Lot. Greatly distressed ang sinabi dito sa verse 7 to 8. To think na makikisama ka sa mga ito araw-araw, talagang very tormenting. Yan ang naramdaman ni Lot. Pero ang magandang inood natin dito sa nabasa natin is, he is in great distress. Meaning, hindi siya sumang-ayon. Hindi siya nahulog sa pita ng laman. Hindi siya nag-conform sa standard kahit nakapaligid sa kanyang mga ito. Yan ang reason kung bakit he felt tormented. Kasi hindi siya sang-ayon sa mga ito. Kahit na ito ang pinakikisamahan niya araw-araw. Ito ang reason kung bakit siya nababagabag dahil ang isang godly person at godly At ang godly person ay obedient sa Panginoon kahit sa gitna ng wickedness. At dahil dito, iniligtas siya sa destruction ng Sodom and Gomorrah. In fact, in Genesis chapter 18, verse 32, na po natin buksan, okay na lang. Nung nag-i-intercede si Abraham kay God, ang sinabi ni God, okay, sige, kahit may 10 righteous dyan sa Sodom and Gomorrah, for the sake of that 10 righteous people, I will spare the whole city, the whole Sodom and Gomorrah. So kita niyo kung gaano kamahal ng Panginoon ang mga godly people talaga. Kahit may 10 lang, pero walang 10 eh. So tuloy ang destruction. Ang isang hamon din ito para sa atin, ikaw ba? Napapagabag ka pa rin ba sa mga nangyayari sa ating kapaligiran? Sa mga green jokes ba na asiwa ka pa din o tinatawanan mo na ngayon? Pinifilter pa ba natin ang mga napapakinggan natin sa radio or sa kung saan man, sa YouTube, sa mga napapanood natin? Pinifilter pa ba natin? Or paano na rin tayong mundo na kung ano yung pinanood nila, kung saan sila masaya, doon na rin tayo masaya. We're living in the same world pero never po nagkaroon ng fellowship yung dalawang yan. They're very distinct, godly and ungodly. Dati nakakasar ka, pero ngayon normal na lang pa. Huwag mong irarason na nakatira ako sa bahay kung saan laging may ganito eh. Pressure ako. Isipin natin na nangyari kay Noah and Lot. Nakapaligiran sila ng mga taong ungodly. It's not the reason. Manghawak tayo sa grace of God. Sa means of grace ni God. At dahil dito, si Lot nagkaroon ng kaligtasan. Or nirescue siya, nagkaroon ng deliverance from the destruction of Sodom and Gomorrah. So our Lord, our God, He knows how to rescue godly people. Alam niya kung paano magligtas ng mga banal. At hindi lang yon, second point, alam niya din kung paano maglaan ng kaparusahan sa mga hindi matuloy. He knows how to keep the unrighteous under punishment. Now, 2 Peter chapter 2, verse 9, balikan lang natin. Then, the Lord knows how to rescue the godly from trials and to keep the unrighteous under punishment until the day of judgment. Ano nakita natin dito? Ang lahat, kapatid, ay merong limitasyon. Everything has its limitations. Even the way of the unrighteous. Katulad na sabi ko kanina, they seem to be winning right now, but it has a limitation. Definitely, it will end one way or another. It will end. And that is a promise. Sa ngayon, ang sinabi ni Peter, mukhang natutulog ang justice. Hindi. May nakalaan na kaparusahan para sa mga ungodly, sa mga nag-reject sa aral ni God, sa mga hindi nagkaroon ng repentance and faith. Faith and repentance. Kung inaakala natin na walang darating na hatol, hindi natutulog ang paghatol ng Diyos. Sa ngayon, binibigyan niya tayo ng chance pa lahat. Binibigyan niya tayo ng chance. Tayo po ay nabubuhay na lamang sa oras na parang overtime. Ito na lang yung chance na binibigyan niya. Parang lahat ay magsisi. Hindi po siya mabagal dyan. Pero yung chance na yan, matatapos po yan. Hindi po yan forever. Darating ang panahon, time's up na. And let's start with the angels. 2 Peter chapter 2 verse 4. 2 Peter chapter 2 verse 4. If God did not spare angels when they sinned, but cast them into hell and committed them to chains or gloomy darkness to be kept until the judgment. So dito parang point ni Peter, kung ang mga anghel nga na mas malakas, mas powerful, mas magandang relations, hindi nga nakaligtas sa judgment. What more kayo mga tao? So parang gano'n ang point ni Peter dyan. No, ang mga anghel talaga ay ginawa na mga supposedly righteous creatures or mas makapangyarihan, ngunit nagrebelde si Lucifer at ang mga anghel ni Lucifer na sumunod sa kanya. Sila ay itinapan sa impyerno. Nakatakot yan. Iingatan daw sila doon sa impyerno hanggang sa judgment. Sabi sa King James, may reservation daw. Sa lahat ng reservations, ito ang ayaw ng reservation. Ang may naka-reserve na place sa impyerno para sa inyo. Sa King James ang binamit, reserve eh. Sa ESV binamit, keep. No, unlike Noah and Lot, or sa mga tao, walang kaligtasan na nakalaan for the angels. Walang kaligtasan dyan. It's a one-time activity. Nagkasala sila once, rebellion or pride, that's it. Sila ay parurusahan at iingatan doon. Hindi sila papakainin, ingatan sila doon until the day of judgment, yung paparusahan nila. It will be forever. So one time. Sino dito ang nagkasalawan na? Imagine kung ang Diyos hindi nagbigay ng way para tayong maligtas. Nagkasala ka once, for sure, pag namatay ka, nagpirma ka na. Nakakatakot talaga mamatay. Biro mo, pagpikit mo, pagdilat mo, impyerno, and it will be forever. Ganun nakakatakot. Ayon ang mga angels. No, salamat sa Panginoon dahil kasi tayo may kaligtasan. Tayo merong way, which is God. So kung iisipin natin, napaka-unfair naman, bakit ganun si God? Akala ko ba God of justice siya? Bakit ang mga tao may kaligtasan? Bakit sa mga anghel wala? Nasaan ang God of love? Hindi ko kayang tanggapin yan. Nasaan ang God of justice? You know what? God does not owe salvation to anyone. God does not owe salvation to anyone. Hindi niya utang na loob na mag-save ng kahit asino. He's doing this out of grace, out of blessing. Kaya huwag sana natin ipagsawalang bahala. That is a righteous God. Ang God na hindi, tawag dito sa Tagalog, yung hindi niya sorry. Yung hindi niya na nakamali. Kinukonsente. Hindi kinukonsente ng Diyos ang mali because He is a righteous God. Thank you, brother. Hindi niya utang sa iyo ang kaligtasan mo. At ang good news dito, unlike angels, tayo, meron tayong kaligtasan, meron tayong way para maligtas. Jesus is the only way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. John chapter 14, verse 6. Kakatulan ng Diyos ang lahat na nagkasala at hindi humingi ng kapatawaran. Salamat sa Diyos at tayong mga tao, tayong nakikinig ngayon ng mga aral, meron tayong chance para ma-rescue. May chance tayo. Kung tinanggap natin, if we have faith and repentance, there is a chance. No, balikan natin si Noah. Ang sinabi dito, if he did not spare the ancient world, but preserved Noah, the herald of righteousness with 7 others, when he brought a flood unto the world of ungodly. Noong nakita natin dito na Noah found favor in the Lord, noong napakasama ng tao pati puso, he found favor in the Lord. At naging obedient siya. Kahit na napaka-weird, napapagawin siya na napakalaking arko, na araw-araw ikukutsain siya. He obeyed the Lord. After this, fast forward, namatay lahat except Noah's family. Namatay lahat. And God is true to His promises. God is true to His promises. If God said na there will be a judgment, there will be coming judgment, rest assured that it will come to pass. If you think that you are safe, katulad ng ginagawa nila, bayaan mo yan si Noah, 100 taon na, magpakasal tayo, kain tayo, inuman tayo, bayaan mo yan. If you think, if you have the same thinking as them, if you think that you are safe, think again. Hindi natin alam kung kailan matatapos ang buhay natin. Sabi nga kanina, even yung mga taong may taning, hindi nila alam kung kailan. Kung nasa isip mo, bata pa ako, magdala pa akong mamamatay, think again. Walang nakakaalam nito, even ngayon may taning. At ganoon din, kung paano hindi nakaligtas during the time of Noah, mga tao, same during the time of Lot. Nung tinignan ni Lot, nung napakadami na natin, sabi ni Abraham, mag-iwalay na tayo. Tinignan niya yung Sodom and Gomorrah, East of Jordan, ang lago. Sabi, ang ilago, ang ganda ng paligid, itong pipiliin ko. Ganon kaganda ang Sodom and Gomorrah. From afar, nakita niya na mas maganda ito. Maganda, kaya ito pinili niya. Ngunit dahil sa kasamaan at kahalayan, ang ating righteous God ay kailangang sirain ang mayamang lugar. Upang maging warning sa atin. Kayang sirain ng Diyos even ang pinakamayaman na lugar. Due to wickedness. Kung akala natin, sobrang yaman ng ganitong bansa, ng ganito, tignan natin. Sodom and Gomorrah experience the same fate. Lahat ng kasamaan ay sira. Nung lalo na nung nagpaulan na si God ng fire and brimstone upang tuluyang sirain ang dating mayaman na bayan. At walang ten na righteous kaya hindi niya i-spare ang Sodom and Gomorrah. Ang sinabi ng mga angels, umalis na kayo dito, pati family mo, kasi sisimulan na namin. Ngayon, nakatanggap ng word si Lot. Preach niya ito. Sinabi niya sa mga anak niya at mga sons-in-law niya. Anong ginawa ng sons-in-law niya? Pinagtawanan siya eh. Ang akala ng, sabi sa Bible, jesting. Akala nila, nagjo-joke-joke lang si Lot. Ano yung pinagsasabi nito, taong ito, na may darating? Ang yaman-yaman ng Sodom and Gomorrah, paanong sisirain ng Diyos to? Hindi masisira to. Akala nila joke time. So, ang umalis, si Noah, asawa niya, dalawang anak niya. Nawala pa yung asawa niya. Dahil hindi inobey. Because of disobedience, huwag kang titingin sa likod. Tumingin. Curiosity. Kung kinakausap ka ng preaching na ito at akala mo ang preaching na ito ay gawa-gawa lang or joke-joke lang, think again. Itong preaching na ito ay based sa 2 Peter at ito'y based sa mga experience o during the time ng mga nagdaan. This is a warning and encouragement. Kung akala mo na joke-joke lang at walang mangyayari paghahatol, hindi po nagpapaalam ang paghahatol. Hindi po nagsasabi, bukas. Bukas mawawala ka. Mamaya may darating na ganito. Hindi nagpapaalam ang paghapon. Dumarating yan kung kailang relax tayo. Kaya huwag tayong mag-relax. Araw-araw gamitin natin ang means of grace to God. Ang Sodom and Gomorrah ay warning na binigay ni Peter. Nakatulad nito. Walang takas ang sino man sa darating na paghukom. Kung naririnig mo ito, at may natutunan ka, huwag mong baliwalain ang aral na ito. Huwag mong baliwalain na katulad ng ginawa ng son-in-law ni Lot. Dahil darating ang time's up na, tapos na, wala na pag-asa. That's it. Hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Nagaya ng kapagalang itinuturing ng iba, kundi mataga sa inyo na hindi niya ibig sino man ay mapahamak. Kundi ang lahat ay dumarating sa pagsisisi. 2 Peter chapter 3 verse 10. Kung akala natin mabagal siya, hindi. Nais ng Diyos na ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Hanggat maaari. So nakita natin kung paano ang Panginoon ay marunong. The Lord knows how to rescue the godly and the Lord knows how to punish the ungodly. Until the day of judgment. Now sa ating pong pagtatapos, nakita natin kung paano nailigtas ng Panginoon sila Noah and Lot sa mga pagsubok, sa mga trials, sa adversity. Itong kaligtasan na ito, isang picture or image in the coming future, in the near future, who knows when. This is a picture kung ano ang mangyayari sa panginaharap. Kung ano ang mangyayari sa panginaharap. This is not a one-time event only. It will happen again. darating ang paghabol ng Diyos. Kung paano magkakaroon ng isang judgment sa lahat ng tao at kung paano matapos na ang patience and chance na binigay ni God upang magkaroon ng faith and repentance. Katulad ng sinabi ko kanina, ang lahat ay may limitasyon. At katulad sa nangyari sa ancient world at sa Sodom and Gomorrah, ang mga taong hindi sumampalataya, mas naniniwala o nakikinig sa maling katuruan, mas sinusunod ang mga pita ng laman. Mas naniniwala sa traditions. Meron pong kapahamakan. May reservation na nakalagay para sa inyo. Reservation. Sa lahat ng reservation, ito ang aayawan mong reservation. Ang reservation na ito ay forever punishment until the coming judgment. Nang yung pinakausap ka ng Diyos ngayon, today is the day of salvation, huwag mo nang pabukas, isuko mo ang buhay mo. At makakaasa ka na talagang marunong ang ating Diyos na magligtas ng mga tao niya. He knows how to deliver the deliverance of the godly or to rescue the godly. Now, sa mga mananampalataya naman, mga kapatid, kailangan pa natin mag-aral ng gusto kung tayo maging overconfident na alam na natin ang salita. Ito'y para makasiguro na kapag merong bulahang guro na dumating, alam natin na maling doktrina ang ibibigay niya at hindi tayo basta-basta mahahalina. Alam natin kung ano ang tama. Dahil alam natin ang tama, konting mali na lumabas, alam na natin agad. At mangyayari lamang yan kung tayo po ay nag-aaral. Huwag umasa lang sa Sunday preaching. So again, itong text natin ay parehong warning and encouragement. Encouragement sa mga taong mananampalataya na ang Diyos ay marunong magligtas ng mga tao niya, ng mga banal. Kaya huwag kang bibitiw, gamitin natin ang means of grace para tayo ay ma-sustain sa gitna ng kasamaan sa ating mundo. Do not conform with the standard. Hiwalay ang godly sa ungodly. At isa rin po itong warning sa mga nagwawalang bahala. Nagwawalang bahala na hindi na ito mangyayari, ang judgment tapos na. This is a one-time event. May paghuhukom po mangyayari. This is inevitable. At mangyayari ito in the near future. Sana magkaroon po tayo ng faith and repentance. Manalangin po tayo. Diyos naman, maraming salamat po sa inyong salita. Maraming salamat po sa warning, encouragement. Maraming salamat. Ang inyong salita ay kayang kumayo talaga ng kanyang sarili. Nawa Panginoon, kami natutunan. Sino man pinakausap ngayon, God, tulungan mo po na mauwi pa sa kaligtasan. Nawa, O God, maging malinaw na dapat kami po ay tumayo. We should stand firm, Panginoon, at hindi po mahalina sa kamalian. Kahit na ang buong mundo ay pa-fall out, Panginoon, we should stand firm. Maraming salamat nawa ay sa inyo mauwi ang paglalakad at kaluwa ng tinan sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.